Woohoo! Pipili ka na. Where's your cap? Good morning. Good morning. Jackie. Good morning. Why does Denver. don't like me shouting? Denver. Jackie! Baloney. Jackie! Pabibi, sige ba? Jackie! So dito gagawa tayo ng chicken house. So kulong muna kayo dyan. And good morning. Tingnan natin kung meron tayong makukuhang itlog pang breakfast. Yun, meron, no? Let's get eggs. Shoo! Ay, nanunuka. Hu. One egg. Layo naman ng isa. Nanunuka eh. Yan o. Breakfast. Layo. Come here. There you go. Ito ang ating temporary chicken. Ay. Woohoo! Baloney. Magdilig ka muna. Na, mamaya na. Ano niluluto niya? Ayun, Nissan's ramen. Nissan's ramen? Yung itlog ba para doon? Hindi. Ipiprito. Ah, pwede. Nagpabili. Nagpadagnan. Ito, si Itlog pa? Itlog? Master Chef. Pabili ka itlog? Ito ang ating master. Oh. Ito ang ating master chef for today. Ilagyan na lang ng itlog yung noodle. Inaano ko kasi yung ano niya, yung Yung alin. ito, nagalaw ngayon, oh, yung nakaganon siya eh. Ay, tanggalin niya yung nakapatong. Hindi, wala akong nakapatong ano. Meron. Ayun o, yung bakal. Yung baluktot. Yung bakal po. May bakal na isa pang nakapatong. Meron baga. Ayun. Ayan na nga yung nakapatong na inilalagay ni Luis. Yan na yun. Dapat lagyan natin ng ano. Angkla. Yung, oh, ito, para hindi siya mag ano. Ganon din ang ginawa niya eh. Oh. Ha. Ayan. Yan. Kulang pa rin ang water. Teka. Teka minute. Water. Yan ang ating master chef. Si Tita Pearl. Nagluluto ng ano, Hot noodles. hot noodles. Na ano, without egg. With ano, brown egg. Dahan-dahan, Daddy, baka maano ka. I'll open it for you. You know how to open? Sige na, you try to open by yourself. Wala si Elisha to open your ano. Tignan natin yung kulungan ng ano. Oink oink. Good morning. Mamaya pa kayo kakain. Dahil sa ginagawang kulungan ng baboy.
Ayan tayong dalawang kwarto. Whoop. Whoop. So ano yan, baboy yan sa bundok. Gumamit tayo ng mga kahoy ng melina kasi maraming melina dito, and there you go. Ito yung ano nila, inuman, syempre drainage. Door number 2, inuman doon din. So syempre tinambi natin yung inuman. Ay mag-focus ha. Ayan, tinabi natin yung inuman malapit na dun sa drainage, diba? Para hindi nagkakalat yung tubig. Ilagay mo dun, hindi nagbabasa dyan lagi. So ito yung natabas. Diba? So dati siyang ganun, tabingi, elevated. Ginawa natin, tinapyas natin to para maging patag. So dyan siguro maglalagay na lang ulit tayo ng mga solar lights. Maliliit lang. Yan. Side view. Isang intro sa native pig house. Habang di pa tapos yung chicken house, dyan lang kayo, mga 1 day pa, isang araw pa. Siksikan mo na kayo dyan. So dito muna, temporary itong mga to, habang di pa tapos yung chicken house. So meron 45 days. At meron pa tayong isang RIR dito. Hello. Temporary din. Meron pa tayo dito RIR at dalawang native. Diyan muna kayo ha. Hello. Hello chicken. Ito native. Niwalay natin kasi naiipit sila dun sa malalaki. Kawawa naman. Anak, Whoop. na. May inaanak ka dun sa anak ni Ayi. Yung panganay. Si Ayra na nga, yung kabuwang ka din yun. Si Ayra, dalaga na. Awit pa kayo eh. The pig master. Yung biikan doon sa sako. Yung mga biikan doon sa sako. Yung biig. Doon sa sako. Para
para hindi maligalig. So, pili ka na. Pachocho. Kumain ka na? Big time, pare. Pwede mo na nila. Ha? Shh, Coco. Ha? Hindi na ulit ko atan. Ang bilis nung inuman kahapon pero putang patlas. Ganitin yung dito eh, di kalman. Tayo. Oo. Yung sarhento. Wala itong malay. Oo, dito. Ano na ulit dyan ha? Ang balang mo ng dito sa mga. Benny, wal. Diyan eh, John, Linong. Ha? Ang baling. Banginan. Kasako. Wala itong bangkaan. Ano ba? Sugat siya. Yan yung anak ko. Sabi niya. Tanang, katalay. Na? Tinang. Hindi mo ba rin ikatunatan? Tinang. Katantay na? Madalas mo yung datali na. Kagat. Kagat. Barot ko nga. Yes. New home. Sama ng tingin. Yung mga anak ko. Sige. Katawalik sa akong mga. Ha? Katawalik sa. Nakakita pa niya.
Paano? Makawalan na nga eh. Three little pigs. Ta-da-dan! Ayos. Ikaw. Ikaw. Little pigs, let me in. Manog na tiniwalaan ni may sa. Yung brown ano, parang ang talino niya no. Yan yung umaamo na eh, nawala na naman amo niyan. Na-stress siya ngayon eh. YouTube si DIY ano, drinker. DIY hard drinker. ayusin na lang natin pagka ikon mo nga nila Miraw. Nagfight din eh. Basta iyon mo. Nagulang na ulit nila eh. Yan. Sa. Okay, iyon mo ma. Alpak ata. Yung ano no, yung adapter. Pati yung pusit. Ha? Palpak. Bakit? Ayaw naman kumagat nung ano, hindi mahigpitan. Eh? Ayaw mahigpitan. Bulka sila, fix. Paano eh? Madagupan. Mamamad. Galutan taguma lang nun. Gusto nga iyakar taas eh, tubig na kailangan. Talian na lang ng bunga. Late ka sa host. Dito. Oh, Para hindi na magbubo. yung host na. Tatatatarat. Hindi lang gumot, di ba? Ito. Ay, may ano? May pasahod ka na kay Carlo? Kay? Carlo? Ay puta, hindi nasama. Sige. Ano ko muna? Lak, hindi ko nasabi kay mami ang welding ah. Pero meron naman, sige. Sige ako. Baka sakaling umabot daw na ano, pamasahe niya. Una, tad mong tumalamdaman. Ikaw na magpasahod sa kanila, bigay ko sa iyo mamaya dyan. Kusayang ka.
Sige, ingatan mo hirap. Diba? Ta. Ilan sakat pati pa yung kabitang. Sa kulungan, ganyan kalakas yung tubig. Hmm? CR. Ganyan kalakas. Okay na yan. Galaw kang tati uma. Ajay. Hindi ko sa likod. Ito mo bro. Ta. Bawa, susot mo nga dun eh. Meron na tubig dyan? Wala ba? Wala. Yung wala kalukat natin ha. Di abot naman ng mga bata. Ay, dede rin. Hindi, may sugat ako. Sa pa. Wala na no? Ha? Wala nang tulo. Okay na yan. Meron dito. Sabihin, okay na yan. Bumaba ano? Ito, tulo. Lagyan na lang na tungtungan yung mga... Init nga. Lagyan lang yan. Pag-unyong niya. Sasabi ka no, ayaw mo na. Ha? Ajay ka. Yung brown, alam niyo na. Kanino yan eh. Kasi ito, Huwag mo ilapit yung kamay mo. di matalino. Huwag mo ilapit yung kamay mo. Ang kulit nito. Ikaw, Ito tao. di matalino. Nilino siguro na alam na di. Na, Ilapit yung kamay mo. Ang kulit ni Chupin. Ayaw makinig. Puputol yung kamay mo lang. kasi fix nila. Lagyan mo ang pids dito para lumapit. Hello. Para ng bata. Oh! Gataw! Gataw! Anong kakalapit sa lang?
Adinyo. Lagyan mo na. Lagyan mo ng black strap. Merienda time. Lagyan ko ng... Lagyan mo ng... Wait lang. Bango. May ala. May alak. Sa merienda, feeds. Sige. Molasses. Mas malapot, mas maganda. Yan, nagwawala na. Yan, okay na yan. Yan lang. So, mga isang latang ganyan. Mga half cup of molasses. Yes! Caustic. Namin na ni Baloney. Sige. Baka kami yung ano. There you go. Sharap. Nagwawala ano. Naamoy niya eh. Naamoy niya yung ano. Kulot. Next lang natin. Hanggang makulayan lahat. Naamoy na nilo. Nagwawala ano. Nagwawala. Dali lang. Bango no. You can smell the sugar. Yan, pwede na yan. Wala na siya. Naka-out of focus ako. Merienda time. Kapapakagat nakagat eh. Sharap. Ano pa? Lagyan mo tubig, konti lang. Wag ka, naligo naman yung isa ng pulot. Wawa dito. Nick! Umiga pa? Kaya ang so, maliban sa feeds, pwede rin yung mga gulay-gulay na chinap. Haluan nila ng molasses para mas ganahan silang kumain, saka pampataba. Right.
May umaangkop ka. Hmm? Di pala tumatibay ka dyan. Anong sabitan? Mabigat ka na eh. Anong kinakain nila? Bango. Ang tamis. Kaso alak yung sita. Uy, yun. Naligo pa. Ito, Naligo. nag-dive naman tong isa. Naliligo to mamaya. Anong Sige. kinain niya, Dad? Feeds. Feeds. Lalagyan na mula. Lalagyan mo Diyan lang. na. Lasang alak yung molasses. Tinik mama. Oh, dati. Sarap nga naman. Pinapakain ko si Barok. Lasang alak. Bubuhusan mo ng tubig. Ayan, may gana. Pagtapos nilang kumain para maginis. Ano? What's that, water? Yun, faucet? Native chicken. Kain na po. Uling chicken Yung magkakapatid. Kakain na! Kain na po. Salamat po. Halika na, bebe. Masarap. Jay! Ang bagoong. Fresh na fresh. Ito, hito. Ito na gata. Agawan na eh. Sarap. Chicken to chicken nuggets. Ito na. This is my favorite. Chicken nuggets. Kain na So, po. this is how you eat. Halika na. Wash your hands and eat. Turn the chicken to a chicken nugget. Chicken nuggets. oh. Chicken nuggets na. Ano yun? Iba yung chicken nuggets na yun. Yun daw yata ang gusto Gamitin mo niyang yung chinelas ulam. mo. Hindi yung plato paling. Chicken nuggets daw. Aba, ay nagre-request yung iyong ano. Pwedeng vlogger si Ate Perle. Yung little boy. Ay, chicken nuggets nga naman. Iba't Walang nugget dito. Explainin chicken. mo lang siya ng pag-explainin. Ayan. Jay, you want a hot dog? You want a hot dog? You can want a hot dog? Look, Coco. I thought you meant the food Ang hot gusto dog. niyang ulam ay chicken nugget. I thought you meant the food hot dog. Yeah. Eat Coco. I want to eat coco. Ay, tumapon na. Shit. Nag-uulam din tayo ng nuggets sa kalambahan. Yun yung ano. Thank you po. Nag-uulam tayo Thank ng you po, bota. Lord. Panagit-nagit pa yung dalawa. Torta. Favorite. Tortang talong. Gigita ko nga pala alam mong mamaya. Bigay ka, 10 piso alam mo eh. 5 piso lang dito sa matanda. Gagawa pa ako ng upuan. Para dito. Yung mga slab. Mga pang slab. Pinalinan lang. Galing yung batang yun ah. Binanggit ng lahat eh. Family. Be, alika. Bibi, subo na. Sige na, anak. Subo, be. Subo. Sige na, anak. Very good. No, it's not hot. Ang dami natin. It's not hot. Ikaw na. Pito again. Sarap. Naglalaro po kasi. Ayaw pa siguro kumain.
Naglalaro Jackie. po. Tom ka na? Eh di kumain na sila. Si Denver. Ayan. Sabi. EJ. EJ, pandesal! Dahil pandesal. Kaya sa magalang yung pandesal na hindi ko na kasi nag-aaral ng mga ano. Dito. Ano ba din, girl? Umalis ka na. They're playing! Bilis ng langgam mo. Hey. Hey. Denver. Ayan mo, Jackie. Mommy, why is the cat? Naalsin daw yung sampayan. Nakita raw niya akin. So why is it like this? Walang straw, kinagat lang nila. Whoa, he can... Like a band of gypsies, we go down the highway. Malaki yan ah. Chef Benny. AKA Nicolas Cage. Sakto yan, ang lamig nun gin. Babad na babad sa ano.